Power, FPS, Muscle, Velocity, guys. Ayan. Ganyan nyo, guys. Kakak na tayo, guys. Ayan. 945. Sige, isa pa. Babala pa tayo, guys. Babala. Nahihirapan talaga ako nang nagre-request. Ayan hirap magbala pag isang kamay lang ang hawak. <laughs> Ayan. So, cock ulit. And then, range ulit. 9.43 Ayan, isa pa, isa pa. Para makita talaga kung gano'n siya ka, ano, power. Wala ka kasing tiwala sa nagtutuno eh. Ayan. Oh. So goods Ano, anong masasabi mo? Ha? 900 'yan, higit. Guys, ang pagpapalakas ng mga unit, guys, ay mas ma uh, madali na lang, guys. Ang pinagbabasihan kasi natin, kaya tayo nagbabalance ng tuning accuracy and consistency. Kasi, nakadepende yan sa barrel na ginagamit natin. Eh kung yung barrel na ginagamit mo ay hindi niya kaya ang mas mataas na high muscle power velocity, eh talagang magbababa tayo ng feet per seconds. By feet per seconds yan guys kasi kung ang kaya ng barrel mo ay pang 850 APS lang, ayun ang susundin natin guys. Uh, wag nating ipilit na mas palalakasin pa natin ang isang unit kung wawasiwas naman yung bala dahil hindi na kayang i-handle ng kanyang barrel ang mataas na muscle velocity. Pagdating sa FPS na pag-uusapan, nakakapagtuno tayo ng kahit ilang FPS na gusto natin, guys. Ayan. Kaya minsan, yung tuno Kunyari, sa mga ganito guys, insan yung tuno sa mga ganito. Kung hindi masyadong gaano maganda yung groupings mo sa mataas na EPS, obligado kang magbababa ng EPS nun. Kunyari, uh, tumataas ka sa 940 EPS. Ang tanong ngayon, pag-testing mo sa paggroupings, ay pangit na yung kanyang groupings. Dahil hindi na kaya ng barrel. Ito. Ito yung barrel natin. Ayan. Kung hindi na kaya sa barrel natin, eh talagang magbababa ka ulit sa pang 800 plus FPS. Kung saan siya consistent sa patama mo, maganda yung kanyang accuracy at consistency. Kung 850 lang yung kaya niyang abutin para sa kanyang magandang patama, ay doon ka mananatili guys. Ayan. Sa muscle velocity naman, na pag uusapan natin, kung nasa high power muscle velocity ka na, na naka 970 feet per seconds, hindi tayo bumabasi sa isang bala lang na ginagamit. Minsan gumagamit tayo ng iba't ibang klaseng bala, kagaya ng mga local pilit, na Astro 18, Mature, Silver Streak, Diabolo Striker, o di ba? Diba? marami tayong pagpipilian. E kung mauubos na natin yung bala, at wala pa rin mangyayari, pangit pa rin yung kanyang patama, ay mag-isip-isip ka na at babaan mo yung EPS mo. Huwag mo nang ipapairal ang mas mataas pa na EPS na hindi naman kaya sa baril mo. Ganun lang kasimple yun guys. So, yun lang guys, uh, uh dagdag ideya lang po yung mga sinasabi ko. Kasi marami po ang mga newbie dito na naghahangad sa mas mataas na PS. Halos sasagarin na nila yung power ng isang unit dahil sa kanilang gusto gustuhan na magkaroon ng isang unit na pinakamalakas. Hmm. Malakas pa sa kanilang inahakala o oh, di ba? So hindi na hindi na importante yung pinakamalakas mga master. Kasi aanhin mo yung mas malakas na accuracy? kung wala ka rin lang namang magandang patama guys hindi ka makakapagpatama ng maayos so kung makakapagpatama ka ng maayos hindi eh, mas maigi yun hmm. pero wag kang magre pagdating sa pagpapamp kasi mabilis talagang ubusin yung isang buong tangke mo niyan na hangin dahil sa malakas na buga ng kanyang pressure output ganun lang kasimple yun guys so goods Ah uh, ito pala uh, sa mga nagtatanong kung bakit daw mataas ang IPS nito. At uh, tinutuno lang din to guys. And gi-input lang naman tayo ng 2500 input eh. Tsaka naglalagay tayo ng 1800 output. So yun ang result niya. Eh, hindi naman sa uh, naka 1800 output ka na ay eh. uh, mataas na yung muscle velocity mo or the same sa EPS ng unit na to kasi kahit inborn PCP ka kahit pa may power plenum ka na ginagamit eh kung hindi mo na i-tuning yan yung unit mo hindi mo na hindi mo chrono tested yan nag estimated ka lang sa lakas ng putok ay hindi po yun ang basehan sa kung malakas o hindi yung unit mo kasi mayroong 1800 output na pumapalo lang sa 750 feet per seconds. Nakadipindi yan sa palo ng kanyang hammer at sa tuno ng kanyang spring bulb. Ayan. So, kapag nagtutuno tayo guys, kailangan meron tayong chrono. Kasi magko-chronograph tayo guys para makukuha natin yung kanyang pinakamagandang timpla. Ganun lang kasimple yun. Ito, hindi pa nga masyadong magandang timpla nito eh no? Hindi naman pero siyempre, wala namang perfect, guys. Kaya ayun. So goods pa rin, guys. Pwede na 'to pang hunting. Kasi sa mga bumibili sa mga uh, kagaya ng isang customer natin, ewan ko lang kung bibilhin niya ba 'to, e, marami na siyang pinapatisting dito sa akin, e, wala pa nga siyang ano. <laughs> 'Di ba? Wala pa siyang kasiguraduhan. <laughs> Ayan, tapos tatawaran lang ng pinakamura yan, <laughs> so talagang walang mangyayari oh. so hanggang dito na lang muna yung video natin guys maraming salamat po God bless po